Naranasan mo na bang magpasko nang wala kayong pera? Yung hindi kayo makabili ng masasarap na pagkain para sa pagsasalo ng inyong pamilya? Nakikita mo na naiinggit ang iyong mga anak sa ibang mga bata na may regalo mula sa kanilang mga magulang? Samantalang kayo ay nagtitipid ng pera para sa mga susunod na araw? Kung ganon mga kahuanatels, ay tunghayan niyo po ang istoryang ito na tiyak ay kapupulutan niyo ng aral. Tuwing kapaskuhan ay palaging namimigay ng tulong ang mag-asawa sa mga taong lansangan. Ang kasabihan nila sa kanilang sarili na ang araw na ito ay araw ng pagbibigayan at pagmamahalan. Maaga silang namili ng mga laruan para sa mga bata at kaunting mga grocery para sa mga magulang ng mga ito. Maganda naman kasi ang trabaho ni na Rosario at Miguel, kaya hindi sila nahihirapang mamigay sa mga taong nangangailangan. Maraming salamat talaga sa mga pagkain. Sa totoo lang, ay wala sana kaming handa. Pero nang dahil po sa inyo, ay makakakain ng masarap ang aking mga apo. Naluluhang sabi ni Aling Marisol. Wala po yun, Aling Marisol. Ang Pasko po ay araw ng pagbibigayan. At oo nga po pala. Ito nga po pala ang mga laruan para sa inyong mga apo. Nakangiting sagot ni Rosario. Maraming mga tao ang kanilang nabibigyan at nagiging masaya naman sila kapag nakikita nila ang mga ngiti ng mga ito sa kanilang mga labi. Kasama nila ang nag-iisang anak nila na si Carmela. Masaya din itong nagbibigay ng mga regalo sa mga bata at sa batang edad pa lamang ay tinuturuan na ito ng mag-asawa ng isang magandang asal. Salamat Carmela! Sa susunod, maglaro tayo sa labas gamit itong mga laruan na ibinigay mo sa amin. Masayang sabi ng isang batang babae. Oh sige, maglaro tayo. Tapos, imbitahan pa natin ang iba pang mga bata para marami tayo. Masayang sagot ni Carmela. Nakikita ng mag-asawa na maganda ang pag-uugali ng kanilang anak. Lumipas ang 3 oras ay wala ng tao ang lumalapit sa kanila. Nakakapagod po talaga ang mamigay, pero sobrang sarap po sa pakiramdam. Masayang sabi ng bata sa kanyang mga magulang. Oo anak, masarap talaga sa pakiramdam na nagbibigay ka sa ibang tao. Alam mo ba na masaya ang Diyos kapag ginagawa mo ang ganitong mga bagay? Nakangiting sagot ni Rosario. E di masaya po siya noong nagbigay po tayo ng regalo sa ibang mga tao. Mabuti naman po kung ganun dahil galing din naman po sa kanya ang lahat ng ito. Inosenteng sagot ng bata. Nang dahil doon ay nagkatinginan ang mag-asawa. Napapaluhan na lamang sila sa pagiging inosente ng kanilang anak at parabang ang lahat ng sinasabi nito ay puno ng kahulugan. Oo anak, masayang masaya ang Diyos sa ating ginagawa. Masaya siya na ibinabahagi natin ang bigay niyang mga biyaya. Nakangiting sagot ni Miguel. Tuwing Pasko ay palagi nila itong ginagawa, pero minsan ay namimigay din sila sa mga bata kahit hindi sa araw ng Kapaskuhan. Kapag nakakakita sila ng mga taong nangangailangan, ay agad nila itong tinutulungan. Isang araw habang sila ay naglalakad, ay nakita nila ang isang batang umiiyak. Hi, ako nga pala si Carmela. Bakit ka naman umiiyak? Tanong ng bata. Nakikita ko kasi ang ibang mga bata na sobrang daming laruan. Samantalang ako ay wala na kahit isa. Malungkot na sagot ng batang lalaki. Nang dahil doon ay ibinigay ni Carmela ang kanyang sariling laruan at ibinigay niya ito sa bata. Ito nga pala ang laruan. Sana ay magustuhan mo yan ha. Hindi na yan bago. Pero galing yan sa Diyos at talagang iniingatan ko yan, nakangiting sabi ni Carmela. Hindi makapaniwala ang batang lalaki na sa oras na ito ay magkakaroon siya ng laruan. Sobrang laki talaga ng pasasalamat niya kay Carmela nang dahil sa bagay na to. Kanina lang ay nagdadasal ako sa Diyos na gusto ko ng laruan, pero hindi ako makapaniwala na ibibigay niya agad ito sa akin. Umiiyak na sagot ng batang lalaki. Sige, malapit na rin naman ang Kapaskuhan. Pumunta ka sa bahay namin at bibigyan ulit kita ng laruan. Nakangiting sabi ni Carmela. Sinabi ni Carmela kung saan ang kanilang bahay at sumagot naman ang batang lalaki na pupunta ito sa darating na Pasko. Maya-maya lamang ay nakauwi na sila sa kanilang bahay. Anak, alam mo ba na masaya kami ng tatay mo? Nakangiting sabi ni Rosario. Bakit naman po kayo masaya? Nagtatakang tanong ng bata. Nakita kasi namin ang tatay mo na nagkusa kang magbigay ng regalo sa bata
At nang dahil doon ay napasaya mo talaga kami. Nakangiting sagot ni Rosario. Lumipas ang dalawang buwan ay dumaan na ulit ang Kapaskuhan. Masayang-masaya ang pamilya nang makita nila ang batang lalaki na pumunta sa kanilang bahay. Carmela, nandito na ako. Maraming salamat nga pala sa ibinigay mo sa akin dati. Ito nga pala ang regalo ko sa'yo. Pasensya na ha, kasi yan lang talaga ang kaya kong ibigay. Nakangiting sabi ng batang lalaki. Nakita ni Carmela ang laruan na gawa sa kahoy. Binuo ito ng batang lalaki at ginawang laro ang kotse. Wow, ikaw ang gumawa nito. Ang galing mo naman. Maraming salamat sa regalo mo. Manghang sagot ni Carmela. Pagkatapos noon ay ibinigay rin ng batang babae ang kanyang regalo. Salamat dito Carmela, pero pasensya na dahil hindi na ako magtatagal. Baka hanapin na ako ng nanay ko. Malungkot na sabi ng batang lalaki. Saglit lang iho, ito nga palang kaunting pagkain at ibigay mo ito sa nanay mo. Pahabol na sabi ni Rosario. Maraming salamat po. Sa wakas ay meron na po kaming pagsasaluhan. Masayang sagot ng bata. Hindi man lang nalaman ng isang pamilya kung ano ang pangalan nito, agad itong umalis upang umuwi sa kanilang bahay. Lumipas ang 15 taon ay hindi pa rin nawawala sa kanilang buhay ang pamimigay ng regalo. Dalaga na rin si Carmela at nagkaroon na rin ito ng trabaho. Ngunit isang araw ay isang matinding pagsubok ang dumating sa kanilang buhay. Nagkasakit ang kanyang ama at talagang malubha ito. Ang kanilang mga pera ay napunta sa pagpapagamot sa ospital. Kaso nga lang ay hindi pa rin ito sapat para gumaling si Miguel. Hayaan niyo nang mawala ako. Maghihirap lang kayo ng ating anak kung ilaban niyo pa ang aking buhay. Malungkot na sabi ni Miguel. Nawawala na talaga ito ng pag-asa dahil masakit sa kanyang sarili na nakikitang nahihirapan ang kanyang anak at asawa nang dahil sa kanya. Huwag naman po kayong magsalita ng ganyan. Patuloy po kaming lalaban ni nanay para po sa inyo. At kahit na po ano ang mangyari, ay wala po kaming pagsisisihan. Umiiyak na sagot ni Carmela. Naging matagal talaga ang gamutan ni Miguel at nang dahil doon ay sa pagpapagamot ng lalaki na pupunta ang kanilang mga sweldo sa trabaho. Dumating ang araw ng Kapaskuhan ngunit sila ay nasa ospital. Talagang malungkot ang isang pamilya dahil ito ang unang beses na hindi sila nakapagbigay ng regalo sa mga taong nangangailangan. Sa ospital din nagdiwang ng Kapaskuhan ang kanilang pamilya. Simpleng handaan lamang ang nangyari dahil wala na talaga silang pera. Saglit ay umuwi sa kanilang bahay si Carmela dahil kukuha ito ng kaunting damit na pamalit ng kanyang tatay. Nagulat naman siya nang makita ang maraming tao na nasa tapat ng kanilang bahay. Malungkot na malungkot ang dalaga na sinalubong ang mga ito. Pasensya na po kayo pero wala po kaming mga regalo. Nasa ospital po ang aking tatay at malubha po ang kanyang karamdaman na kayo kong sabi ni Carmela. Ngunit nagkakamali pala siya sa kanyang inaakala dahil ang mga ito pala ang tutulong sa kanila. Kahit mahihirap lamang ang mga ito ay gusto sila nitong tulungan. Kahit sa maliit na halaga na kanilang makakayanan ay ibinigay nila ito kay Carmela. Yung ibang tao ay nagbigay ng 10 piso at ang pinakamalaki ay 50 pesos. Pasensya na Carmela, kung yan lang ang kaya naming itulong sa inyo. Malungkot na sabi ng mga tao. Ngumiti naman si Carmela dahil naramdaman niya ang pagmamahal ng mga ito sa kanila. Hindi po ito maliit dahil alam ko naman po na nanggaling ito sa inyong mga puso. Maraming salamat po sa inyo. Naluluhang sagot ng babae. Pagkatapos noon ay nagpaalam na si Carmela dahil kailangan niyang bumalik sa ospital upang tulungan ang kanyang nanay. Masayang-masaya naman si Rosario nang malaman nito ang nangyari kanina. Ngunit lumipas pa ang 3 buwan ay hindi pa rin nakakalabas sa ospital ang kanyang tatay. Wala silang nagawa kundi ibenta ang kanilang bahay dahil wala na silang sapat na pera para maipagpatuloy ang pagpapagamot. Nakahinga naman sila ng maluwag nang malaman nila na unti-unti nang gumagaling si Miguel sa malubhang karamdaman nito. Magpapahinga na lamang po siya ng 2 linggo. At baka po makauwi na kayo sa inyong bahay. Maayos na po ang kanyang kalagayan. Masayang sabi ng doktor. Halos magyakap si Rosario at Carmela. Nakita din nila si Miguel na malaki ang ngiti sa kanyang muka. Sabi ko naman sa iyo mahal na kayang-kaya nating malutas ang problema na to.
Palagi nating kasama ang Diyos sa lahat ng oras. Masayang sabi ni Rosario. Carmela, anak. Rosario, maraming salamat sa inyong dalawa dahil naging malakas kayo sa oras na nawawala na ako ng pag-asa. Naluluhang sagot ni Miguel. Lumipas ang mga linggo ay nakalabas na sila sa ospital. Nalaman na lamang ng lalaki na wala na pala silang bahay. Umuupa na lang po kami ng bahay. Huwag niyo na pong isipin ang bagay na yan dahil mas masasaktan po kami ni nanay kung sakaling mawala po kayo. Sana po ay maintindihan niyo ang aming sinasabi, paliwanag ni Carmela. Sa malayong lugar na pala sila nakatira, malungkot man para sa isang ama na mangyari ito sa kanyang pamilya, ngunit huli na ang lahat. Patawarin niyo ako. Kasalanan ko to kung bakit to nangyayari sa atin, malungkot na sabi ni Miguel. Kaya simula noon ay naghihirap ang kanilang pamilya. Patuloy pa rin kasi sa pag-inom ng gamot ang lalaki at hindi na ito nakakapagtrabaho. Sinabi naman ni Carmela sa kanyang nanay na siya na lamang ang bahala na maghanap buhay dahil kailangan ng kanyang ama ng tagapag-alaga. Malungkot naman ang mga tao sa dati nilang tirahan dahil wala nang isang pamilya na sobrang buti sa kanila. Nakakamiss talaga sila. Nasaan na kaya sila? At ano na kaya ang nangyari kay Miguel? Sana naman ay maganda ang kanilang kalagayan, malungkot na sabi ng isang matandang babae. Oo nga po, naalala ko tuloy ang kalaro kong si Carmela. Ang tagal ko na po siyang hindi nakikita, malungkot na sabi ng isang babae. Ngunit kahit wala na doon ang pamilya na palaging nagbibigay sa kanila ng regalo, ay nagpatuloy naman ang pagbibigayan ng mga tao. Palagi silang nagtutulungan sa oras ng pangailangan, at ito ang naiwang kayamanan ng pamilya ni Carmela. Isang araw ay kinailangan na nilang magtipid ng pera. Hindi naman ganoon kalaki ang sweldo ng dalaga, kaya pati na ang kanilang kinakain ay kanila na rin tinitipid. Hanggang sa isang araw, itinanong ng babae sa Diyos kung bakit ito nangyayari sa kanilang buhay. Oh Diyos ko, nagkulang po ba kami sa inyo ng aking mga magulang? Bakit po nangyayaring ganitong mga pagsubok sa aming buhay? Nahihirapan na po talaga kami at sana naman po ay tulungan niyo kami sa pangaraw-araw. Sabi ni Carmela sa kanyang isipan. Para bang nagkakaroon na ito ng tampo sa Panginoon dahil mabuting tao naman ang kanyang mga magulang. Ibang-iba na kasi ang kanilang buhay kung ikukumpara dati. Lumipas pa ang 2 taon ay parang hindi na nagiging masaya ang Pasko sa kanila. Parang isang ordinaryong araw na kumakain lang sila ng sabay-sabay. Ngunit nanlambot sila nang dumating pa ang isang Kapaskuhan dahil sa oras na ito ay wala na talaga silang pera. Wala po tayong handa ngayon. Kung hindi naman po ako magbabayad sa upa ng bahay, ay baka po mapalayas na tayo. Dahil 2 buwan na po akong hindi nakakabayad, malungkot na sabi ni Carmela. Wala namang problema sa amin anak dahil ang mahalaga ay magkakasama pa rin tayo. Sagot ni Rosario. Binuksan ni Carmela ang kanilang kabinet at nakita niya roon ang 4 na pirasong itlog at ang 1 balot na tuyo. Kinuha niya ito sabay kanyang niluto. Halos mapayak talaga ang dalaga habang ginagawa niya ang bagay na to dahil talagang naawa na siya sa kanyang sarili pati na rin sa kanyang mga magulang. Nay, sabay-sabay na po tayong kumain, paanyaya ni Carmela. Ngunit habang kumakain sila ay biglang pumatak ang kanilang mga luha. Ngunit patuloy na nagpapasalamat ang mag-asawa sa mga pagkain na nakahain sa kanilang mesa. Maraming salamat po sa mga biyaya na aming natatanggap. Alam naman po namin na ang lahat ng ito ay mga pagsubok lamang, sabi ni Rosario. Pagkatapos nilang kumain ay magpapahinga na sila nang biglang may kumatok sa kanilang pintuan. Pagbukas ni Carmela ng pinto ay nakita niya ang isang binatang lalaki. Maganda ang pananamit nito. At higit sa lahat ay may dalang mga regalo. Maligayang Pasko po. Ito nga po pala ang regalo ko sa inyo. Nakangiting sabi ng lalaki. Pasensya na po pero, sino po kayo? At bakit niyo po kami binibigyan ng regalo? Takang tanong ni Carmela. Ako nga po pala si Makoy. Sige po, buksan niyo na po ang aking mga regalo para malaman niyo po kung sino ako. Natatawang sagot ng binata. Sa pagbukas ni Carmela ng regalo ay nakita niya ang isang laruang kotse na gawa sa kahoy. Hindi pa rin malaman ng dalaga kung sino ba talaga ang lalaking ito dahil mahabang panahon na ang dumaan noong sila ay nagkakilala.
Ngunit pinilit balikan ni Carmela ang mga nangyari sa kanyang buhay nang biglang pumasok sa kanyang isipan ang isang batang lalaki na binigyan niya dati ng laruan. Huwag mong sabihin sa akin na ikaw ang batang lalaki na dati kong binigyan ng laruan. At ikaw din ang nagregalo sa akin ng laruang kotse na gawa sa kahoy. Nagtatakang tanong ni Carmela. Nang dahil doon ay tawang-tawa ang lalaki, siya nga ang batang ito at sinabi ni Makoy na nagtagumpay siya sa kanyang negosyo. May pagawaan na ito ng mga laruan at isinusuplay niya ito sa ibang bansa. Bumalik si Makoy sa dati nilang bahay ngunit hindi sila nito natagpuan. Kaya pinilit niyang hanapin ang isang pamilya na dating tumulong sa kanila. Maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa amin dati. Mahirap lamang po ang aking pamilya ngunit kayo po ang naging inspirasyon ko. Nang dahil po sa laruan na ibinigay sa akin ni Carmela, ay nangarap po ako na mabigyan ko nito ang marami pang mga bata. Kaya ito po ngayon at matagumpay na po ako sa aking negosyo. Masayang paliwanag ni Makoy. Nang dahil doon ay gulat na gulat ang lahat, ang kanilang pagtulong dati sa bata ay babalik din pala sa kanila. Marami itong mga dalang pagkain na sabay-sabay nilang pinagsaluhan. Masasarap ang mga ito at sa haba ng panahon na lumipas ay ngayon na lamang ulit ito nangyari sa kanilang pamilya. Hindi ba magagalit ang mga magulang mo dahil hindi mo sila kasama ngayong Kapaskuhan? Tanong ni Aling Rosario. Wala na po akong mga magulang at mag-isa na lamang po ako sa aking buhay. Gusto ko po sanang sabihin sa inyo na baka po pwedeng sa aking bahay na lamang po kayo tumira. Gusto ko rin po kasi ng makakasama. Paanyaya ni Makoy. Wala nang ibang pagpipilian pa ang isang pamilya. Makakaluwag sila sa kanilang buhay kung sakaling tanggapin nila ang paanyaya ng binata. Nang makarating sila sa bahay ni Makoy ay talagang namangha sila. Sobrang laki nito at talagang matagumpay na ito sa kanyang buhay. Laking pasasalamat nila sa binata dahil tinulungan sila nito. Maraming salamat Makoy, dahil hindi na nahihirapan ang aking mga magulang. Nahihiyang sabi ni Carmela. Ako nga ang dapat na magpasalamat sa inyo dahil kayo ang aking naging inspirasyon. Kung hindi ko kayo nakilala ay baka wala sa akin ang lahat ng ito. Nakangiting sagot ang binata. Sa pagtagal-tagaling nasanay na din sila na magkakasama, nagkaroon ng paghanga sa dalaga si Makoy at hindi nagtagal ay nanligaw ito. 2 buwan lamang ang lumipas ay sinagot na ito ni Carmela at masaya naman ang kanyang mga magulang sa kanilang relasyon. Lumipas pa ang mga taon ay nagpakasal sila at biniyayaan ng isang malusog na sanggol. Bumalik sa dati ang buhay ng pamilya ni Carmela at nang dahil doon ay lumakas ulit ang katawan ng kanyang ama. Carmela, gusto niyo bang mamigay ulit tayo sa mga tao ng regalo? Mamigay din tayo ng laruan sa mga batang lansangan. Masayang sabi ni Makoy. Sige, magandang ideya yan. Magiging masaya si nanay at tatay kapag nalaman nila ang bagay na to. Masayang sagot ng dalaga. Nang dumating ang Kapaskuhan ay sabay-sabay silang namigay ng mga regalo. Masayang masaya talaga ang lahat ng dahil dito. Habang lumalaki ang kanilang anak ay tinuturuan din nila ito na magkaroon ng magandang asal. Simula noon ay nagkaroon na sila ng masaya at isang buong pamilya. Ang pagbibigay talaga sa ating kapwa ay isang mabuting gawain. Ang lahat ng nakamit natin sa ating buhay ay hiram lamang natin sa Diyos. Hindi dapat tayo maging madamot at dapat nating iparamdam ang pagmamahal natin sa iba. Hindi lang pera ang pwede nating iparamdam. Pwede din natin silang samahan sa oras ng kalungkutan. Meron man o wala ay pwede kang tumulong basta ang lahat ng ito ay nagmula sa iyong puso. Ikaw, anong natutunan mo sa istoryang ito? Makikicomment naman po mga kahuanatels kung ano man po ang inyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang aking istorya at sana po ay nagustuhan niyo po ito. Please like, share and subscribe and click the notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago ko pong istorya. Muli, mga kahuanatels, ay maraming salamat po sa inyong lahat at God bless us all. Thank you.